Patay ang isang patrolman matapos barilin ng kapwa patrolman kaninang alas 7:30 ng umaga sa loob ng kampo ng 92nd Special Action Force Battalion sa Barangay Tarase, Pocot, Camarines Sur. Batay sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang krimen dahil umano sa hindi muna pinapasok ng sospek ang biktima sa laundry area. May gumagamit pa raw kasi, subalit hindi raw nakinig ang biktima na nauwi sa kanilang mainit na sagutan hanggang sa barilin ito ng sospek sa mukha na tumagos sa likurang bahagi ng ulo. Ayon kay Police Major Jason Andres, Chief of Police ng Sipocot Municipal Police Station, kapwa 31 anyos at mga residente ng Northern Samar ang dalawang patrolman na mga baguhan pa lamang sa serbisyo. Actually, itong dalawa na to, mag-classmate mag-classmate sila. And then, yun nga, sa isang laundry, then hindi nagkaintindihan. So, mababaw po talaga yung dahilan. So, sa ngayon po, nagkakandak pa kami ng mas deeper pa, baka mayroon pa pong ibang dahilan. Kaya po umabot dito sa incident na ito na shooting incident. Nasa kustudiya na ng Sipocot MPS ang sospek at nahaharap sa kasong murder. Pinag-aaralan rin ng mga otoridad kung kakasuhan pa ng administrative case ang sospek dahil sa paggamit ng kanyang service firearms. Sige ma'am, siyempre po yung mga pulis po ma'am, dahil nansat, malayo sa pamilya, may mga kaibigan tayo sa loob, kasama natin. Minsan may mga joke na sabihin natin may foul na, may ganun-ganun. Natural naman po sa atin yun. Kailangan ang pasensya ay laging nandito. Yung maximum tolerance, at isipin lagi yung kahihinatnan ng action na gagawin. Pasensya po talaga ang kaya. Sa ngayon patuloy na iniimbestigahan ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.